There you go guys. Right now, tinesting natin yung unit. Then, pumunta tayo dito sa BIOS. So, ang CPU speed natin is 3.6 GHz. AMD RYZEN 5200G with Radeon Vega graphics. Then, pagdating naman sa memory natin is Kingston 8GB for 24 MHz. Then, sa storage, ang pinaka-primary natin is yung SSD na Gigabyte na GP-GS. Also, later on kanina, naglagay ako ng additional storage, yung 2 tera ko na Seagate Barracuda, nilagay ko rin dyan. Then, when it comes dun sa fan informations, ayun, so ang fan speed natin is 880, 800 RPM. So, CPU temperature natin, 41 degrees Celsius. So, right now, naka-closed yung casing natin. I-monitor natin kung ano yung temperature ng graphics card natin, also yung CPU natin. So, try ko muna itong install ng operating system, then magbe-benchmark tayo. Also, itetest natin yung mga functionalities ng devices natin.
So, dito na lang. So, maraming salamat nga pala sa inyo. Maraming salamat sa mga sumusuporta. I hope na meron kayong natutunan. So, may i-share ako sa inyo. So, kung gusto niyo yung video, like nyo lang. May pa akong video na i-upload sa YouTube tutorial about dun sa PC build ko, dun sa personal use ko. So, maraming salamat. Bye!